72 anyos na lalaki nalunod sa fish pond sa Lingayen, Pangasinan habang nanguhuli ng isda. Yan at iba pang balita sa report. Tanging sa larawan na lang makikita ni Aling Estela ang kanyang 72 anyos na mister na nalunod sa fish pond sa barangay Basing, Lingayen, Pangasinan kahapon July 29. Kwento ni Aling Estela, alas 7 ng umaga nang magpunta sila sa kanilang binabantayang fish pond. Lumusong ang biktima sa palaisdaan upang manghuli ng isda na uulamin nilang mag-asawa. Pero makalipas ang isang oras, nakita na lamang daw ng misis na lumutang na sa fish pond ang kanyang mister. Siyempre masakit, sir. Sa hirap ng buhay. Masakit sa puso, sir. Pero hindi ko alam na mangyari doon sa kanya. Rumisponde sa lugar ang MDRRMO. So pagkapunta nila doon, sir, is wala na talaga, sir. Yung ating victim, sir, patay na, sir, kasi nakalutang na rin. Ayon sa pulisya, maaring inatake ng sakit sa puso ang biktima, nawalan ng balanse at tuluyang nalunod sa fish pond. Walang nakikitang foul play ang pulisya sa insidente.